So yung mga kakwela at mga kabiyaya, at ngayon inihingal ako pataas kasi nanakbo po ako para kunin ang tong GoPro kasi nga napag-isip-isip namin ngayon na Commander Churba na i-prank namin si Madam Lepstek. Yan. So bumili siya ngayon sa labas. Ayun nga, wala siyang alam-alam na ipaprank namin siya. Kung nga rin nag-aaway si Chris Ulo at si Commander Churba, syempre nandiyan ako bilang isang best actor, no, bakla. Yan. Tapos si Mami ay kung nga rin ay may himatay, Mami Laber. So tara na, baka maunahan pa tayo ng iba bago tayo maunahan ng iba. Unahan na natin. Wala
huwag kayo maingay, may guest kami. Ayan si ate, oh. Si ate. Ate, hindi natin alam. Hindi natin nasabihan. Double kill, double kill. Wonder. Sa tuwing na prank, dalawa na prank natin. Wala, ang bilis naman kasi. Ang bilis. Pare, ang galing ko na. Oy, ang bilis ng ano, ang bilis ng... Oo, dapat... Sumisenyas pa ako. Eh si Mami nagpapranangit eh. Matay Sinesenyas ang kota, sabi ko, sige pa, magalit ka pa. Eh wala na, biglang sumigaw. Dapat na pinutan si sakit si Madam Labe. Dapat pinaiyak muna natin to eh, bago yung nireveal eh. Ito naman, paghawak sa'yo, pagtingin sa mukha ko, namumuta. Kawawa. Sabi niya sa akin, uy, prank lang yun. Sabi niya sa kanya, anong prank? si Mami. Magaling. Ang galing ni Mami. Dalawa yung na-prank ba? Dalawa yung na-prank. Oh, nangyari, dalawa yung isa hindi nasabihan. Ayun, nagalit. Sabi na, kumingay, may gis kami. Ang cute eh. Sa ato eh, hindi niya alam. Si Madam Lipstick lang dapat ang ipaprank ay nangyari. Hindi namin nasabihan si Ate Wing. Ano ba si Ate Wing dito? Hindi, ano ba siya? Siya yung ano? Siya yung Interview sa akin. Naku, baka sampalin ako. Asan? Baka sampalin ako eh. Ate Wing, ano na? Ay, may sounds. Ayoko dyan. May sounds. Ayoko dyan. Oh, sayang eh. Ang bilis nyo kasi. Dapat pinatagal-tagal mo na. Paiyakin dapat mo eh. Ano mami? Nahirap na ako mag-artilo. Ang ganda nung ganun ni mami oh. Slow motion to eh. Ang problema, si Mami, ang puso nasa kaliwa, sa kanan ng maka. Nasa kaliwa yung puso, sa kanan ng maka. Tapos imbis na sakit na ganyan. Hindi, nakaganyan nyo. Nakatawa eh. Nakuha ko. Grabe yung attention nito, baka magbanata. Hindi, kaya nga ginaganong-ganong ko sila eh. Siya talaga ang biktima. Kunyari, si Madam Labe lang. Double cross. Ay, sa akin ni Madam Lipstick ako. Prank lang yun. Prank lang. Ay, magaling yun. Dahil naharap kasi kanya, Sabi ni madam, ay, mami, prank lang yun. Yung pala, pinakya. Prank lang yun. Ang kulit eh, no? Naka-live ka pa. Ano masasabi mo? Mauwi na ako sa Bataan. Padala nyo na ako ng pamasahe. Sponsor ko. Tulungan nyo ako, Kuya Bal. Magaling ako. Nanawagan ni Kuya Bal. Ako po ay nananawagan. Nagkakaisaan nila ako. So, galing umakting eh, no? Bang Robin Padilla eh. Robin Padilla, tsaka si ano eh, Estrada eh. Yung skip dito ba yan? Hindi ko alam. Ay, kulugod yung ano kanina. Sabi ko, hindi ko alam yung script nito eh. pati pala ito na prank. Oo, hindi niya alam eh. Basta, di ba? Video ko kanina. Di ba nga sabi ko ano ako? Pinatay ko na. Sabi ko
kanina, ako lang yung aawat. Oo, ako lang yung aawat sa inyong dalawa. Kanina, putla na si Madam Mystic eh, Chris Ulo eh. Ano ba yun? Galing, magaling. Pwede na ito mapabilang sa mga the greatest prankster. Yan. Ano tayo? Ano daw? Ha? Ano daw? Alam niya raw na, pero nung nakita niya parang sinigaw, parang di na yata raw. Hindi, alam niya po. Parang lumaki ako kay Grant. O ba? Tinanong ko sa mga kasama ka sa usapan. Dalawa lang kayo. So ayun, hanggang dito na lang to mga kakwela, mga kabiyaya. Yan, maraming salamat. Mga prankster yung mga kasama ko. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Yan, ng buong Kuya Family, link sa description ng kanilang mga yan. Bye-bye po, bye-bye.